guys! It's my first day off again since I come back to Hong Kong. First, I'm going to church. And then, IFC. It's just nearby my work home. Still walking. This is the way going to church. There. All the way there. I start my walking again. Walking tour. Mabigat yung aking backpack. Walang katao-tao. Ako pa lang. Sayang walang magpipicture sa akin. Gusto ko sana magpapicture. Grabe na to. Na-late na ako sa simba ko. Nawili ako sa kaka-selfie. Wow, ang daming tao. Grabe na yan. Hindi ko alam ang pangalan ng pagkakainan ko, kaya... Yoshinoya. Okay, kakain ako sa Yoshinoya. Ayan. Ayan. Tara sa loob. Sana may makuha akong upuan. Hi. Hello sa vlog ko. Ano kaya kakainin ko? Ano kaya kakainin ko? Hindi ko alam. Ang mamahal naman, beef vegetable bowl. Japanese curry beef. Japanese curry chicken. Japanese curry beef chicken bowl. Hindi ko alam. Wala dito dito. L1? Yan, beef bowl. Sige, yan na lang ordering ko. Beef bowl, L1. Ano ba yan? Ang hirap pala kumain dito. Walang upuan. Ayan na yata. Walang upuan. Grabe. This is my food. Tama-tama. Dalawa din tayo. Dito na. Sige, dalawa. Doon ako, pwede ba? Ganyan. Ngayon pa lang. Kasi nag-start na ako mag-vlog. Sabi ko, lahat na gusto ko, i-try ba? Kain tayo, yummers! Ayan ang pagkain ko.
Paano ba mag-chopstick? Struggling is real. Para saan to? May ginger pa lang nilalagay. Hindi ko alam. Naanga-anga naman ako. Lahat to ilalagay. Sauce lang. Hindi ako makain ng ginger, kaya sauce na lang.